Doon, galing kami ng view deck. Susunod sa, ito naman yung way papuntang lighthouse. Yes, papuntang lighthouse. Okay. Another hike. Ilang minutes po, sir? Same, ano lang din po siya. Same. Okay. So, while waiting for the group. Mag-buko juice na kayo dyan. Oh, buko juice daw. May buko juice Dadalhin din niyo po yung dito. Pag napagod kayo. So, let's continue the hike going to lighthouse. Maghugas muna ng paars. Say, maputek. Hello. Galing na kayo sa lighthouse? Okay. Maganda sa taas. Worth it yung view doon. Papunta na kami ng lighthouse. Hello, sige, bye-bye. So, we are heading to the lighthouse. Nauna na si Kuya. Hindi na nakaantay sa mga kasama. Pero nag-aantay naman kami sa taas. So, pwedeng we go first. Ay, ang galing naman ni baby. Mabilis maglakad, Christine. Maganda yan. Para mag-pee din paglaki. Mag-pee din yan paglaki, no? Like mama. Magpupulis din yan. Okay. Yan. Yan po ang view dito. Napakaganda. Yan ang view. Yahoo! Ang saya mag-hike, di ba? Yan. Ito naman yung papuntang lighthouse. Paguran din. Yan. Sa papuntang lighthouse, walang masyadong kakahuyan. Kaya medyo mainit. Unlike sa kabila, view deck. Sa gitna ka ng kakahuyan. Ayun. In between breaks. Post din. Ayun. Okay. Ay. Si Brenda at saka si Jen. So easy, walang pawis. Nakakainis. So yan ang daan papuntang lighthouse pa din. Mga 20 minutes na ng hike ito.
Yan. Talagang Uy, wow! akyat to heaven. Tapos ganun sa baba. Ay, wow! Overlooking siya ng Pacific Ocean. Ocean? Osyenta. Okay. O, diba? Pag nandito ka na, nakikita mo na yung Pacific Ocean. Countdown to the top. 10, 9, 8, 7, 6, 5, oops, 4, 3, 2, 2.5, 2, 3/4, 1. Ayun o. Beng, beng, beng. Sana sila Joyce. Yan ang lighthouse. Yun. And the view. Wow, look at the view dito sa taas. Worth the hike. Yan. Doon kami galing kanina. So, yan. Oh. And yan. Yan. Yan po. Picture, ma'am. Picture.